uwan. Kalmahan mo eh. At lumakas ka na. Today is Monday na. Monday. So, we're expecting uwan on Sunday. Pero ngayon, Monday na. Ngayon lang ito dumating dito sa amin. Sa SJDMD. So, ayan. Malakas ang hangin. Oh, malakas ang hangin. Malakas din ang ulan. Paano tayo papasok ng trabaho niyan? Ikaw talaga. Sabi ko, kalmahan mo lang, parang bati tayo. Para tayo magkatrabaho niyan. Lakas ang hangin. Lakas pa ng ulan. Keep safe everybody. This is taken on November, ano ba ngayon? 10. November 10, 2025. At the morning of Monday. Ayan. Sana huminto na siya para makatrabaho na tayo. Keep safe all guys.